Hello everyone! It's a family day today. Kaya naman po, kami ay mamamasyal muna. Tara, let's go! We are here! Yeah. Be! Mag-slide ka. Lalayan mo lang. Kasi doon. Paano nga? Dad nga kasi alalayan mo muna papunta sa'yo, please lang. At alalayan mo nga. Dad. Kita mo. Baka ka mag-slide. Bedadahan. Hawak ka dyan sa may puno. Hawak. Yan may puno. Hawak. Hawak na nalalayan mo. Bebe, doon ka sa likod ng puno dumaan. Humawak ka may sa may puno. Sige, sa may likod ka ng puno. Nalalayan mo nga, Ramses. Hawak sa may puno. O, pababa kay daddy. Sayang. Tawan mo yan. Tawan mo yan. Bigay mo kay kuya yung payong. Magtakbo-takbo pa nga. Ito kasi yung gagawa ng bola. It's our family bonding. It's Sunday. Bawal mamitas ng dahon. So ayan, nandito po kami sa taas ng Gerardo. Dito pa rin po sa San Pablo. So lumabas lang po kami ng bahay at nang maiba naman po ang ambience. At hindi yung puro kulong lang kami. Nakakulong sa loob ng bahay. Yan. Okay. So ayan, may ginagawa. Ayan ang nagawa niya. Yee! Saan na? Nandun yung hangin pala. Yun, no? Uli! Uli! Kiyat ako dito, guys. Yeah, si Don, guys. Ano, bakit? Tuyo na may... Oh, mahulog ba yan? Malay
mo guys. May nahulog, Aakit lang ako saglit. nahulog na nga dyan guys. Kabidyo na to? Dahan-dahan yung matanda. Hawak. Ramses. Baka mahulog yan eh. Be, sa gitna. Okay. Slow motion de. That's it for today, guys. Hope ay na-enjoy niyo po ang ating tour. Tour dito po sa Gerardo. Dito pa rin po to sa Laguna.